po yung ating mga sangkap sa ating fried chicken wings. 2 eggs, salt and pepper, and of course yung ating chicken wings, and then flour, at yung ating cooking oil. So, ayan lamang po yung ating mga sangkap para po sa ating fried chicken wings. Then, i-add po natin yung salt and pepper sa ating pong chicken wings. Ayan. Then, hahaluin po natin gamit po yung ating mga kamay. Pero, gaya po ng lagi nating sinasabi, pag tayo po ay magluluto, kailangan malinis po yung ating mga kamay. Naghuhugas po tayo. Then, ilagay po natin yung eggs. Then, hahaluin ulit. Ayan. Yung pong flour natin, lalagyan po natin ito ng salt and pepper. Ayan. Then, imimix-mix po natin to. Then, yung ating pong manok is i-roll po natin dun sa ating farina, yung sa harina po na mayroong salt and pepper. So, ayan. So, kung ano nyo po, hindi po natin sinet aside yung ating manok because this one is an easy fried chicken wings. Ayan, napakadali lang niyang lutuin. Hindi mo na kailangan maghintay pa. Ayan. Yan, i-coat lang po natin ng farina, ng flour, or yung ating manok. Na po tayo ng mantika at ito'y mainit na. Kaya pwede na po nating ilagay yung ating manok. So yan, magpiprito na po tayo. Hahayaan po natin mag golden brown ito hanggang sa ito ay maging crispy. Bago po natin ito babalik ta rin. Yan, na-flip na po natin yung ating mga chicken. Ayan, so hahayaan lang po natin mag-crispy yung other side and then luto na po sila. Luto na po yung ating fried chicken wings. So ayan, tignan nyo po, lutong-luto at crispy-crispy.